Arbab, nice food. Thank you, Arbab. Arbab. This one, Arbab. This one, Durbab. Arbab, oh. Alam mo yung Durbab? Kasi sa Ilocano? Durlab. Durlab. Thank you, Arbab. Thank you so much. Durbab is na, ano, takaw. Takaw. Nagsangag din si Jay. Masarap ka itong alang ma-oil. Pag uminit. Gusto Sarap, ko Arbab. ilipat yung mga kabuti. Lipat mo. Oh, lagyan mo na ng ano doon to. Yung chicken na ito, no? Ay, lang pinaka, yung ay, Mas maganda pa lang maging jowa si Sam. Magluluto ka. Bakit mo ikaw mag-aalaga? gusto ko lang. May sakit Wala. po. Mas akin yung bata. May sakit yung taga-linis dito. Kasi panaglubrad. Kayo pala rin. Kaya kanina, di ba Rabi, so na naglinis ni Rabi eh? Ito. Hindi luluto ka sa opas. Hindi yung taga-linis. Kapi ba yun? Chicken. Napuno yata yung kusina. Tay, hindi mo ito nakuhanan. Pero pwede na yun. Ano inulam nyo? Ayan lang? Sangag lang. Uy, baka niya. May ulam dito, oh. May nag-order sa inyo? Order ba yan? Baka kayo nagdagdag sa ata. Order yan, oh. Tunog ng tunog. Ito, ito. Ay, meron akong pinaka dito. Oh, Oh, ito na. Si Christina. Yes! Mama Jen, halika na. Wow! Nandiyan ang aming dalaga. Bagong ligo ah. Amoy ano ah, downy ah. Parang si... Sana all! Ate Jose. Ito kayo. sarap. Chicken candy o tamboy. Na, Nung kamal, nakawala Mama ng Jen, video. halika na. Chicken curry, oh. Namin, Ate chicken niyo curry. po. Ayun Ayun nga, ako. iikot Siko. kami. Kanina. Ayun o, kumabay doon. Ma, Oo, hindi kami niya. Kaya ano pa? Nauwi. Napuno Kumain yata ka yung na. Kumain ka na, ano? Oy. Kumain ka dyan. Napuno yung kusina. Ay, Ah, mga dilawan kayo mga BBM. Pero ito. Napuno yung kusina. ito, yung nakitat. Bab, sarap. Mainit pa. Bako, buto mo. Lumik kayo. Ipa niya, ano pa dito? Mga hindi. Hindi ka nakain nito? Abay daw si Jennifer o. Diyan, dami dyan. Kumuha ka dyan, Jennifer. Mga lakan. Mahal ka lang. Ayong maghawak ng chicken. Ba't ayaw mo? Arte yan. Yan din, oh. Puno ang kusina. Gawak ka nga ng TV. Ayan o, bakit ayaw mo Parang yan o? fiesta. May tabang ikaw? Ang bango, ang bango. Biryani. Yan, may biryani dyan. oh. Napuntas ka mata mo. Thank you. Pinaganap ng... Taga. Sabi mo rin yan. Thank you. Kaya tumingin sa tawag. Thank you. Bab, umuusok pa. Bibi. Bibi. Busy ang kusina, Bab. Dahil sa chicken curry. Mang, pautang na lang. Di ba may... Careful! Careful! Ikaw mo po, Brad? Kaya, Oh, go there. Very good yan eh. Very good yan. Very good. Damdama, nakasap sa papay. Kumuha ka. Good. Sige na. Ano yun eh, nakasakap sa papay. Saka masamang loob ko. hindi kasi siya nakapagpalabas ngayong araw na to. Kaya pala eh. Kaya masama ang loob niya. Alex, ang dami yung... Ay, parang kala mo lang napaka-virgin naman ito ni Mildred naman. Guys, Ano ang nalalaman niyo ba? Ano na niyang dinuguan? Bakit makain ng ganyan? Masama yan. Aggressive siya. Masama nung walang ulam.